Good evening guys. Ayan, papakulo tayo ng laman loob ng baka sa kabalat. Ayan. Gagawin nating papayitan. Ito yung ating gabihan. Saka syempre kasama na pulutan. Pakuluan lang natin to, tapos tanggalit natin yung mga bula-bula para matanggal yung anggo ng baka. Tapos, ito naman yung ating mga ricado. Bawang, sibuyas na Tagalog, luya, siling green, saka siling red. Saka, syempre, ito, paminta. Ayan guys, magigisa na tayo ng mga ingredients. Ito na po kanina yung ating baka. Balat sa laman loob. Malambot na. Ito ang ating pinagpakaluan. Yung isasabaw natin. Sibuyas. Luya. Bawang. Siling green. Saka red. Yan. Mainit na ang ating kawali. Tingnan natin ng ating mantika. 2 tablespoon lang. Sa dalawa. Kasi magmamantika pa yung ating laman loob kasi may taba-taba yun. Panggigisa lang natin sa ating mga pampalasa. Yan, mainit ang ating mantika. Unahin natin ang ating bawang. Mainit na mainit yung mantika. May usok. Yun o. Pabango lang. Pag-brownin lang natin ng konti. Tapos sunod na natin ang ating sibuyas. Ang ating sibuyas. Isa lang. Halo-halo para ma-mix. Umamoy na yung amoy ng sibuyas, yung aroma. Lagyan na natin ang ating luya. Luya. Isa-isa. Ibango. Papaitan ng Ilocano na di masen, kipulutan mo na Pwede na natin ilagay yung ating baka yung maloob ito, kabalat. Sangkot ka natin. Meron pang hindi na hiwa, hiwain natin. Gawin lang natin. Bango. Igisa natin to sa patis para malasa. Ito yung ating patis para malasa, lumasa ng ating laman loob. Siyempre, lagyan na natin ng paminta para sama-sama na sila sa pagsabay-sabay na aroma, mga amoy. Haluin natin. Halo-halo para ma-mix, sabi nila. Malambot na to kanina, kaya konting gisa kan na lang to. Patuyuan lang natin konti para kumapit yung ating nilagay na patis. Yan, takpan natin.
Tignan natin, baka natin sabaw. Yan. Hindi na lang, maiga na to. Tignan natin. Paigain natin konti. Saka natin ilagay ang ating sabaw na pinagpakuluan. Palasahin muna natin sa karne yung ating patis. Ganyan lang para mabilis matuyo. Yan. Haluin natin para hindi dumikit yung karne. Oh. Yan, oh. Mamantika na siya, oh. Ang mga laman loob. Masarap yan. Yan yung gusto ko. Para yung linigay nating patis kanina lumasa. Para natin sasabawan. Yan. Pwede nang sabawan to. Malambot naman na yung ating baka kanina. Sasabawan na natin. Yung pinagpakuluan natin kanina. Yun. Yan. Saka natin takpan at hintayin kumulo. Ilagay na pala natin to para umanghang. Mas masarap. Yun, kulong-kulo na. Lagay na natin tong sili. Oh. Timpla na natin. Anong kulang? Kulang ng asin. Lagyan natin ng asin. Bahala kung anong gusto nyo ilagay pampalasa. Ako nilalagay ko ito. Ajinomoto. Natin ang ating pulutan, papaitang baka. Quality na yung lasa. Ito yung papait na apdo, puro unti-unti lang, baka masoblan ng pait. Yung tayo natin. Ano halala? Para kumalat ang ating pait. Saka natin tikman ulit. Ako. Lasang papaitan na pero kulang pa ng pait. Dagdagan natin. Pwede na. Quality na yung lasa. Lasang papaitang Ilocano na. Sisimulan na natin to. Yan, oh. Kulong-kulo na. Pag naluto yung sili, pwede na to. Patayin ko na yung ating apoy at simulan na natin itagay. Alam na, ang kasunod, gin lemon. Ayan na po. Quality. Yan na po ang ating finished product na ating papaitan. Oh. With gin lemon. Simulan na to. Baka simulan pa ng iba.